ayan guys, take 2 na to dahil nagwarla na yung mga aso. First time kong mag-vlog dito sa bahay dahil ayaw kong payagan ng nanay ko. Halika dito ba? Kasi mga walay ligo kami. Tapos hindi daw kami nakaayos. Yung bangs ko, hindi, sila, nag-away-away na ayaw. Oo, kasi gusto na maghiwa-hiwalay. So anyway, namumula yung ilong ko ngayon dahil galing akong derma kahapon. So nabugbog dahil yung mga alaga nating blackheads dyan, kailangan tanggalin. Nilubayan na nila ako. So magagawa si Ate Ina today ng... Ano gagawin mo, Ate Ina? Macaroni daw. Gagawa siya ng macaroni, baked mac, basta ganon. Tapos gagawa rin siya ng turon dahil may nagbigay ng saging. Kaya hindi talaga mangyayari yung diet na yan dito sa bahay na to dahil effort talaga sila sa merienda. Nagluluto talaga sila sa merienda. So ayan, let's join us. Buhay probinsya. Provincial. Let's go. Magulo tong bahay. Ang dami nilang aso, mga 48 yung mga aso nila. Pero kukunan natin yung mga ingredients. Baliktad. Oh, yan. O yan. Basta sa mga nakikita nyo, sana yung resulta na gusto namin mangyari. Ito yung mix na Pang Shanghai Giniling. dapat yan eh. Pero gamitin lang natin na ano. Okay. Tsaka ito yung pang-snack natin. Dito, ilagay dito. Ito yung turon. Turon. O, diba? So, ayan ang mga ingredients, guys. Let's see paano na mangyayari ito dahil wala akong kinalaman dito. So, dito tayo sa kitchen, guys. Magluluto na sila. May mga pa-sneakers pa si Mayor. Oh. Diba? Oo, diba? Ano ba naman to? Nagagamit Ay, ba ano naman yan? Mozzarella cheese yan. O, diba? Nahuli sa akto ito yung juice ko, guys. Para sa ano to? Siyempre tayo nagmamarunong lang magluto pero naghahanap tayo sa YouTube. Oo. Ano, tsaka ang magandang ginawa nila, sinimulan nila bago nila i-search. Nahanap na namin yung recipe na gusto nila. Ang gawin natin sa hotdog, instead of hotdog, maghaham tayo. Dito tayo kay Kuya Ferns. Kay Kasi sabi, Kuya Fern. Kuya Ferns cooking. Kasi sabi, the best daw yung ano niya, yung bake mac niya. Natikman mo? Hindi, itry natin kung the best nga. Ay, linawin mo kung ano naman dyan. So, ayan tayo. Tatawagin na lang natin ina pag game na, pag gumukulo na yung tubig. Wow! No, tingnan nyo, napakaraming baso, di ba? Ang daming baking tools. Punong-puno yan, pati dyan sa baba. Mga in case. Di ba? Ay, sabi ko sa grocery, hindi sila galit sa kape. Ayaw nating magkape kaya gano'n. Di ba? Not one but two refs. Wow! Ayan, ang daming seasoning. Nakikita nyo lahat ng seasoning na yan? Lahat yan. Hindi nagagamit yan. Ay, nakwa. Game na, ate. Ayan na. Di ba? Ayan, Kuya Fern, kung nanonood ka man, huwag ka na manood. Huwag mo na tapusin. Parang naghahanap pa niyo, ma'am. Bakit ang dami? Siguro. Hindi pala dapat lahat. O, di ba? Tingnan mo, alam mo maganda ang magiging resulta nito, guys. Pag umpisa pa lang, palpak na. Pwede man ito nga kain. Puta lang ito sa reflo. Ang instructor natin for today ay si Pilma. Hindi, si Kuya Ferns. Na parang namali yata yung pag-ano natin. Oo nga eh. Hindi naman kasi sinabi ni Kuya Ferns na kalahating Oo, sumpot lang. O kunyari may alam ako at may contribution ako sa kitchen. Pero ano lang ako, emotional support lang ako. Di ba na, Ate Ina? Ikakat ko na lang siya ng ganito. Yan. Iko-cubes mo lang daw. Yun ang sabi. Yun ang sabi nila. Pero hindi ako sure. Hindi natin alam kung tama yung mga sinasabi nila. Hayaan mo lang siya. Kasi nagdidikit-dikit pa siya eh. Dahil medyo frozen pa. Kaya bahala siya sa buhay niya. Hinira ko na talaga siya. So yan guys, hindi ko na ma-enumerate lahat ng ingredients dahil ultimo kami, hindi kami aware kung ano nga ba talagang ingredients. Wala kaming kamalay-malay. Pero sana lang tumama.
Sana magresulta na maganda tong pagsubok na to. So ayun, yung ingredients nito guys, yung eksaktong procedure, huwag nyo na asahan. Dahil siguradong malabo to. At ano lang naman kami, mga bida-bida lang naman talaga kami ng mga nilalang. Kami, kayo lang pala. Sabunin nyo yan, kuskusin nyo lang sabon yan. Dapat ganyan yung kalabasan niya. Ewan ko lang kung yan yung mangyayari sa amin. Ayan. So may kukunin lang si mother sa tindahan. May kulang yata na ingredient. Siyempre may kulang na ingredient kasi hindi naman namin alam yung ginagawa namin eh. Di ba? May kulang. Kulang ng tomato sauce, di ba? Kasi pag gagawa ka ng baked macaroni, optional yan tomato sauce. Ano yung lalagay? Gaano karami ng butter? Bahala ka kung gaano karami. Yan, welcome po sa cooking channel ng nanay ko na bahala ka. Siyempre, tutunawin muna yung butter. Huwag naman masyadong malakas yung apoy nila, nasusunog siya. Wow! Nasusunog. Yan. Kunyari lang, tunaw na siya. Kunyari lang, hindi tayo atat. Kasi kunyari lang tunaw na siya. Ilagay na natin ngayon Yan ang mga ang mga galawan ng mga laging gutom ba. Bala na hindi mo alam yung gagawin mo. Habang si Ate Ina doon parang nagkakatay na yata to si Ate Ina. Oo, habang itong dalawang to ay naghaharutan. Fatality. Diyos ko Lord. Kasi medyo frozen pa yung ham natin. Oo, dahil hindi kami makapaghantay eh. Oo. Kaya ayan, nagtutubig na siya. Oo. Basta pag niluto nyo yan, pag ganyan yung nangyari, alam mo nagkamali ka. Hayaan mo natin mag-evaporate yung... Ay, andun si Daddy. What can you say? What? Am I doing it right or am I doing it right? Did you use too much butter or not? No. Oh, di ba? First mistake, too much butter. The ham is still frozen. Sabi ko sa'yo eh. I told to you eh. You didn't listen to my told. Antayin na lang natin siya mag-evaporate na. No. So, ayun na nga, Pilma. Hindi ko na alam kung anong susunod na mangyayari nito. Ikaw, Ate Ina, alam mo yung susunod na mangyayari. Ano yun? Sabi ni Ate Ina, yun na daw yung pakuha. Mag-isa na ta. Oh, itag mo yung mga kapitbahay mo. Pati yung mga kaaway mo, yung mga ex mo, itag mo. Sakto na ito. Pagkatapos ito, gutom na ako. Sa tagal ba naman? Ayan o, nag-evaporate na yung... Basta sa mga nakikurious dun sa recipe na gagawin nila guys, hindi kayo manonood nitong video na to para dun sa recipe. Dahil alam na nating lahat na hindi maayos to. Ayaw, hindi mo pakita na mukha na ganun. Mantika, ano yung ginagawa mo, Tina? Mantika. Oh. Lagay ng mantika. Oy, wow, side by side. Side by side din sila. Wala na. Diba? Wala si Boomer, hindi niya maabot. Okay. Daan-daan lang. Daan-daan lang. Tade! Nakita mo gano'ng karami yung karne? Ano yung karne na may konting macaroni. Ayan, umupo. Okay, so ano na nangyayari? Malinaw ba? Malinaw ba sa ating lahat yung mga dapat mangyari? Siyempre, ayaw natin ng tinitipid yung ingredients. Kasi Oo. inubos naman ni Ina yung isang pack. Nasimula naman ng palpak tong recipe na to. Oo. Ito mo, palpak. Oo, tiwala lang guys. Hindi palpak yan. Ano yan? Basta sigurado ako lasang tomato yan. Diba? Oh, pagbukas pa lang, hirap na. Ikaw na tong bumili na mas mahal ng cheese. Ikaw pa tong mas Oo. mas hirap buksan yung Huwag natin cheese. ipakita yung pangalan kasi wala rin tayong bayad dyan. Tikman natin. Diba kumikbak ka pa oh.
Hindi tayo pwede magtrabaho sa kitchen dahil makukuha tayo sa kumpanya. Ay, wow. Grabe. Kung hindi nyo na itatanong guys, itong buong childhood ko, yung nanay ko, hindi talaga siya nagluluto. Pero yung minsan na magluto siya, Palpak ba? sobrang bihira lang niya magluto. Kaya, grabe. First and last na rin to. Oo, tapos maghanap na naman kami ng ibang recipe na sisirain. Diba hindi pa rin siya tapos? Siyempre, kailangan simutin mo, sayang. Mahal kaya yung, mahal na yung mga bilihin na yun. Diba? Lahat ng pwedeng pakinabangan pa. Yan, sige lang. Yung plastic din guys, may option din kayong isama. Gusto ko nang tumigil. Umpisa pa lang, pagod na kami. May turon pa. Hindi ko talaga inuugali mag-vlog dito sa bahay. Dahil wala ibang ganap ko dito kundi kumain at maghasil-hasil. No, tapos ano pa naman ugali nila dito, takot sila sa tubig, hindi sila mahilig maligo. Uy, grabe ka. Magdidebate pa kami na, ba't ka maliligo ngayon? Hindi Naligo ka kahapon, naligo ka ngayon. Naligo nga kahapon. Ay, hindi, kagabi. Wala pang 12 hours. Ay, 12 hours na pala. Wala, namabaho na ulit. May papyrex tayo dyan. Bahay na matatakaw talaga. Kasya ba? Ay, grabe. Parang tuan. Ay, grabe si Ate Ina, oh. Tansyahan lang, oh. Dito ba ng cancel? Kana. Para si Ate Ina na lang yung gumawa lahat. Tikman natin. Luto na ni Carlien. Hindi pa. Kaya natitikman na ni Mother. Siyempre, ang dapat mag-check ng lasa, yung maasahan mong hindi marunong magluto. Sa may kuwang. Hindi ko siya malasahan. Hindi siya nalalasahan, guys. Kasi, Pag hindi mo pa rin nalasahan niya, kakabahan na tayo. Ika-quarantine ka na. Talaga. Wala akong panlasa. Lami daw. Wow! Oy, in fairness. vlogger. So, natikman natin yan. Wow! Mainit man natin. Kuwan sa kukuran, diba? Di ana, ay pwede yung huwag iba. Dapat gano'n pa mag-blow ka, Pilma. Wala. Ang tagal naman. Ang sarap! Wow! Hoy! Masarap, Jud. Ang sarap niya, ano kasi siya, yung tomato na ginamit. Ano ba yung pureed, tsaka peeled, tsaka Basta yun na yun. whole red pimiento. Medyo sour siya, parang Italian, ano talaga. Tapos, Masarap! ano magkatato ni? Sige. Ilunod na nato ni. Maumang ka ha. Hindi na katungkuan. Yan o. Tapos pag hindi kasya dun sa wok nyo, guys, ibalde nyo na. Ilahos na. Masarap yan yung macaroni na may konting sahog. Cream, tsaka salt and pepper. Asin limay. Oo. Tapos yung susunod dito, evap na. Wow. Inad na yung cheese, guys. Malinis yung kamay ni Ate Ina, pero kung hindi naman malinis, okay lang din yan. Hindi naman kailangan sa lahat ng oras malinis. Yung mga pinakamaduduming pagkain sa kalsada yung masasarap. Tingnan mo, baby, kung may cheese pa tayo. Sige, tignan ko. Katong cheese. Tignan ko. Gusto ko kumuha.
Inaano niya, kukuha ko. Kukuha ko, be. Kunin mo muna yung mo. Hindi ako tumapon. Ayaw akong pakuhanin. May ganito ba? Ano? Wala di ay kunuin. Hindi ka kumuha. Kasi kung wala ang pangit kasi pag wala. Masarap jud siya. Ang weird niya pero masarap siya. Hindi ako ganyan. Ay. Walang. Parang nabutas na yung... Grabe. Ganyan oh. Tikim lang ganyan. Wala pa man din, mukha na kami basang sisi. Tikman mo ulit. Ang intense nitong tigiman na to guys, di namin alam yung mga ginagawa namin. Ano? Okay na siya. Okay na, lasahan ko na yung asin. Ito ko ba siya? Hindi ko alam na may ganyan ka-creamy dapat yun, hindi ko alam Pero syempre, ilahos na natin. Diba, sobrang dami pa pala nung natira. Oo, masarap yan pag binake na yan. Akala ko dadagdagan pa yung tomato sauce. Hindi, okay na yan. Tama na siya. Ang magdadala dyan sa rurok ng tagumpay ay yung ano, cheese. Sa rurok nung tagumpay. Nakakaasar. Ko. Ganyan ba talaga kamatubig dapat yan? Eh sabi ni Kuya Ferns, ganyan daw. In-explain niya sa'yo. Oo. Personal niya sinabi. Sa text lang. Ganyan muna. Sige pa. As. Ayusin mo kasi, Pilma. Wala naman pala dyan. Wow! Agoy, okay na natin na, oy! Ano okay man sayang. Uy, parang ang sarap. Huwag na lang tayong mamigay kaya. Huwag na tayo mamigay talaga. Kailan ko ba ginusto mamigay? Pagod na ako. Siyempre, ano, sisimutin mo talaga lahat. Oo, ayaw natin palugi. Kahit wala nang tumatapon. Ayan. Hindi, titigas lang to kasi hindi ito quick melt. Mag-aano lang Hindi siya. rin quick melt yung hidden natin eh. Problema dito eh. Itong pamilyang to, hindi ako manalo-nalo talaga. Hindi lagi. Ayan oh. Oo nga, Kami lagyan. yung kabila. Hindi, lagyan nga natin. Ibabaw lang. Ang dami-dami ng cheese na yan, tinitipid niya. Yan. Hindi ka marunong magbukas eh. Oo. Ano man lang ano. Ibanig natin. Banigra. Ibanigra. Ibanig natin. Pagod na. Yan. Yan. Ayan lang. Isa lang. Kana na butang ayaw na ko. Oo, wag na yung isa. Pero pag masarap yung isa. Hoy, anong oras na? Lumipas na yung oras na merienda, dinner Ilang na. minutes to i-bake? So, walang sumagot, diba? Walang sumagot. Ibig sabihin, Tumingin si Ate Ina pa sa akin, bro. tatanungin niya ulit si Kuya Fern. Yung tanong mo, tanong mo, ikaw rin kasi sasagot. Pag medyo ano na siya, golden brown, Huwag natin ulitin to, ha? Napakalabo, Diyos ko. masarap naman pala. Ulitin natin. Hindi ko na lang i-vlog kasi naguguluhan na rin ako, eh. Hindi rin nakabutaw. Bakit hindi naman sinabi ni Kuya Ferns? Hindi niya naman nilinaw kung gaano katagal lulutuin. Tsaka hindi pa na-preheat yung oven. Siyempre hindi na preheat yung oven para paglagay mo, doon pa lang siya iinit. Hindi pwede. Kailangan mainit na yung oven. Hindi, brown ako. Nga pala guys, yung lasagna namin, oh. Kailangan nakadikit siya dun sa ano pa. Para wag siyang bumuka. Bumuka nga ba to? Di ba hindi nakasaksak yung oven? Gusto niya i-preheat, hindi pala nakasaksak. Kasaksak, wait. Nakasaksak, tingnan mo ka, hindi mo talaga alam paano gamitin yan. Preheat muna natin ng mga Mga 3 days. 10 minutes. Ano?
Yan, habang inaantay namin maluto yung pagkain, don't forget to Like, share, and subscribe! actually channel niya to. Oo. Sana mag-enjoy kayo guys. Kung hindi, wala rin naman kami magagawa. Ganun talaga ang buhay. Tapos yung mga pag gusto nyo i-recreate tong pagkain na to, wag na. Wag nyo nang itawid dun sa kaguluhan na yun. Dahil ngayon itong proseso na to, kini-question ko na kung tama ba tong desisyon na to. Nagsasalita ka ba? Yes, ayan na. So, itong mga kalokohan na to talagang magbubunga nga naman. Tiwala lang kayo sa proseso, guys. Siyempre, hindi natin alam kung ilang minutes dapat. Ngayon lang ako nakita na macaroni na sobrang puti. Hindi ko nga alam na may ganyan pala kaputi na macaroni. White macaroni siya. Hindi nyo naman nilina. White sauce! Ay, kasukote. Tsaka walang oras-oras yan, kaya pag nakita mo medyo sunog na, so examine, okay na siya. Maganda kasi yan. Barbecue kasi yan. Kaya as you can see guys, ilang minutes pa lang siya. Ilang minutes na siya nandito sa loob. Wala pa rin nangyayari. So, malalaman. Napakalabo nito. Nagsabog jud kami ng nanay ko. Lagyan ko kaya ng cling wrap yung bibig mo para matahimik. Ay, mauna ka ba? Sa'yo nagmana tong bunganga na to. Ayan ang turon, guys. Na toasted, pero lami kaayo. Dakalik kunin mo na, Vilma. Are you ready for the taste? Very yummy. No, it's already cooked. We just have to bake it for around. Ay, ayan na. Ang bastos ng bunganga. Ano ba yan? Edit mo yan ha? Edit mo yan. No, we don't edit that. Oy. We just keep it there for memory. It happens. No. Ano na? Yung pira-pirasong bang. So, ayun guys, sa mga hindi nakakaalam, 5 buwan ako dito sa nanay ko nagbakasyon. Dahil lang taon kami hindi magkasama sa isang bahay. So, ano naman masasabi Anong mo? kamara mang duha? Wala akong masasabi. Masaya ka ba na nandito yung nag-iisa mong anak? Hindi ko nga alam. Parang nakakapagsisi. Yun na po yung video natin for today. Thank you so much. So, yun guys. Going on. Mag-Feb na. So, 1, 2, 3. Mag-4 months na ako dito sa nanay ko. So far, hindi niya pa naman ako sinasabunutan. Hindi niya pa naman binabalibag yung gamit ko at pinapalayas ako. So 4 months na kami hindi magkasama ni Panky. Ganon. Tapos sa March, babalik na siya. Which is napakabilis ng panahon. Oh my God. So more kain and more content na magkakasama na kami with boy. Ayan na, natapos na yung turon guys. Inaantay na lang namin yung unang serving ng lasagna. Sobrang favorite ko tong turon, pero favorite ko siya na may langka. Grabe ang lalaki ng saging. Wow! Dancing.
Ayun, natapos na kami kumain guys. Syempre, busog na kami. Naduduwal na kami sa busog. Hindi na ako makapagsalita sa busog. Ano masasabi mo sa lasa? Bye-bye. Grabe, gusto na magbaboy. Masarap Hindi mo siya, na sinabi in kung fairness masarap o talaga. hindi. Masarap talaga, in fairness. Oh. Okay, sige, yun First eh. timer. Tsaka ano yun, okay yun dahil hindi na mauulit yun eh. So, tsumamba lang talaga. O hindi natin uulitin to. No, hindi na. Hindi natin ulitin to. Hindi rin natin alam yung exacto measurements. Wala kaming Wala alam. na, masyo. Basta bahala na. O, sabi. Okay, Goodbye, bye-bye. guys. Thank you for watching. Bye.